Muling iginiit ng Maxim ang kanilang commitment na makipag-ugnayan sa LGU ng Angeles bang masiguro ang tuloy-tuloy at otorisadong operasyon dito sa lungsod. Ayon sa kumpanya, layunin nitong magbigay ng abot-kayang transportasyon sa mga residente habang lumilikha ng matatag na pagkakakitaan para sa kanilang mga driver partners. Nagpahayag ng pangamba ang ilang driver partners at residente matapos ang mga kamakailang paghihigpit sa operasyon. Ayon sa mga stakeholder, nagdulot ito ng pagkawala ng kita ng mga driver at limitadong access sa transportasyon ng komunidad. Iginiit ng Maxim na ito ay may national level permit mula sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board o LTFRB na nagpapahintulot ng operasyon sa Metro Manila, Region 3 at Region 4A kabilang ang Angeles. Sinabi ni Andres Morales Jr., President ng Maxim Rides and Food Delivery, na may comprehensive insurance coverage ang kanilang mga driver at pasahero sakaling magkaroon ng aksidente. Aniya, nakatulong ang kanilang operasyon sa pagbawas ng unemployment, pagpapabuti ng urban mobility at pagpapalago ng local economy. Dagdag ng kumpanya, prioridad nito ang kaligtasan sa pamamagitan ng mga safety features tulad ng SOS button, encrypted in-app chat at real-time route sharing. Nananatiling bukas ang Maxim sa pakikipagdialogo sa pamahalaang lungsod at umaasa sa patas na desisyon na isa sa alang-alang ang kapakanan ng mga driver partners at residente ng Angeles. Ako po, Patricia Mamangon para King News Force, Pampanga. Balitang tutuking Balen, susuyo.